Yan o, panagalante yan doon. Napakatagal ninyo. Bali bigagan ako na. Para tumayo sa loob na sakyan yung aso. Experience. Yeah, man. Wala nang intro-intro. Rekta na agad. Titira ka rin pala. Ba't di mo pa isinagat? Oh my God, yun na ba yun? Ang tagal naming naghintay. Magpapakitang gilas ka lang palang gobas sa momay. Kaya ka kalmado, gago, kalmado mo mukha mo. Kabado ka tarantado kasi di ba tapos ang kaso. Sakto, heto ba to total kalmado ang feeling. Kaya na sound tripin mo habang wala ka pang hearing. Yung tropa mong wala nang kababuhay pa pala yun. Sa susunod na makulong kay sama mo na doon. Kasi mula pa man noon, pati ba naman hanggang ngayon, mga kupal pa rin kayo. O ano na tong pulo doon, wala tong wordplay. Buti o bang standard mong skills, I'm just freestyling it boy. But what I'm saying is real. O yung kamot mo, di mo nagkakalat. Kaya ng tae, nag-multi multi-metaphor dito, kaso nabibi. Sa dabak-bak, tinawag yung wak, hindi tinatabak, ayun na sabay-sabay. Ito wak-wak lang, sige wak-wak pa, hanggat di sila na mamatay. Gusto mo na battle, gusto na ako sa aga, sumasa baliga, di makakapag ka, maangas ka sa piha ko, halika. Huwag ka mag-alala, welcome ka dito, kahit tinanong mo pa kay Kuya Supremo, kay Kuya Jody o Kuya Cosito. So ito mga tag pips natin dito sa kanyang channel. At huwag niyong kakalimutan mag-like, share, subscribe dito sa kanyang channel, Tag Pips PM Pro. And shoutouts ko na rin yung aking YouTube channel, Dansky TV. Sana supportahan nyo din yung sa akin. At ngayon, update ko kayo kung nasan kami. Gusto ko lang malaman nyo, nandito kami sa Clark, Pampanga. Ngayon po, nag-aawakan na sila. Bukas maghiwalay na sila. Yung alaala ni Mahal. Yan, isip bagong dahilan. Ngayon di susungkitin ko, tutayan ng basihan. Ika'y mahuhumparan, sabay kong babalatan. Para makita kakumpalan ng mga milyon mong fan. Mawalang kaingita ng to. Handa ka na ba? Kasi wala Natikman mo na ba? Jack, matutuwa pati ang ex mo. Pag narinig niyang may kanta na para sa libing mo. Mag-iiyak ka na naman, mga kupal mo na fan. Piling ka magtatanggol, piling ka magtatanggol. Kahit maibigin mo, ang sabi nyo dyan, sa sobrang sikat yan. Yung agay mo. Yung agay mo. Pagagainin. Yung agay mo. Walang pakialam sa inyo. Yung agay. Ito gagawin ko. Yung agay na. Yung agaya naman. Mga luhaya naman. Mas buhay hindi ko makalap yung studio. Ano siguro? Tingira talaga rin malam. Ano ba yan? Si Calvo, tawagin mo na lahat ng mga estudyante mo. Maski kung tipon man kayo, magsama-sama pa kayo. At tawagin mo na lahat ng gusto mong tawagin. Sa dala mong gasolina, dyan ko kayo susunugin. Hawak may pit, pumikit kung masakit. Ako'y lubig sa rin, ngayon ikay lang natiwarek. Nais kong ipabating sa nagbabalak. Tumarek, hindi ko handa. Mababa, ito ay harap. Mabalik. Ala, nung tayo'y mag-sweetheart pa, namamasyal sa mimosa, nang
Parang baboy. Di man yan aso, baboy man yan. Na? Oo, di ba parang baboy talaga? Jogging. Ang taba. Lukluk ya, Pak. Lukluk ya, Pak. Gusto na din yung magpatanggal yung tali. Hindi pangit sila pag ano, tinanggalan. Hindi? Ah. Hindi ka makalit, kaya ka magaling. Nagtagaling bola. Ano ko, Ken? Go! Kanya-kanya nasa. Go! Go! Papasok! Go! Go! So what's up mga coops, I'm from the old school. Akala nyo I'm nice, no I'm not. Full si top na mukhang na-stop. Kasi sabi ni Rudy ay mamamatay siya. Oops, wag naman sana ngayon na ay mali. Wag naman din po sana isa-isa pa, isaman nyo na. Pati na rin si Nognog para mas masaya. I'm just plain para bang si Uncle KS. Wala akong mas magangas pero reckless. Ang aabutin nyo sa akin, oo reckless. Cause everybody knows I'm donggalo to the fullest. Bitch, better suck my dick. Laki nyo, respeto nyo, I don't need that shit. Kahit ilang milyong hit, kahit ilang bilyong pang kick. Paki ko ba, tangin ang yan, mas maraming bagong lit. Stop looking, listen, sit, kasi this is it. Sorry mga friends, kasi paano tayo mabanggit. Oo, I admit, magaling ka't malupit. Hari-harian lang, pero sa underground ay shit. King standard, o talaga, para lang tirahin si Badang. Maigla ka pa na dinala. Respeto kay Kuya Aris, pero sa'yo hindi. Si Andrew Kiko lang ang kilala kong hari. Di ito rap battle note pa. Huwag kang tanga, may estudyante ka pa naman. At nakikinig sila, baka akala nila na porke teacher ka na. May mga diploma na sila makukuha. Akala ng iba, porke patawa-tawa lang, wala nang pake dito. Akala ng iba, porke tahimik lang di nakikita ang mali nyo. Akala lang nila, di ko babalikan yung mga sinusukli nyo. Akalain nyo na, ngayon sa inyo ay wala nang rumirespeto. Di ako tanga, huwag kayong mag-alala. Maraming magagalit dyan, eh anong paki ko ba? Bakit sino bang dapat kong katakutan sa inyo? Kung mas nauna kong abutin ng mga pangarap ko. Dahil sa katotohanan sa industriyang ito, di ko hinanap ang pera kundi maging isang donggalo. Bonus na lang kung sakaling yumaman o sumikat. Ang importante sa akin ay sa pulaking sinipa. Wala kayong magagawa kung kayo'y aking sumbatan. Mga bastos na sa aming tulay nakikiraan. Di ko pinano ang mambastos ng kahit sino man. Pero nabulabog nyo't na panginig ang aking laman. Iba ako magigil boy, wag nyo subukan. Lubid sa litik, sabay talon sa upuan. Ang pakiramdam labas nila, tirik mata. Lakot ang hininga pag tiniwakal ka na. Bitch! Wala nang intro-intro, rekta na agad. Titira ka rin pala, ba't di mo pa isinagat? Oh my God, yun na ba yun? Ang tagal naming naghintay. Magpapakitang ginas ka lang palang gobas sa momay. Kaya kakalmado,